Close naman. Wala, Joe. Yung ano po, kahapon, bali nung isang gabi, pagkain ko, tumunog siya ng malakas. Tapos nung umungay ako, medyo masakit. Tapos kahapon, nagpa-check up ako. Kasi sabi nung pinagpapa-check up ako talaga, punta daw kay ENT. Nagpa-ENT ako, nirestahan lang. Ano daw ang kaso? Yung parang dito daw po yung tawag din. Aka na yung ano, yung PNG? PNG. Higa. Dito. Ayan. Sabi mo na. Yan na yung pinakamalaki. See? Ayun. Sarado mo na. Sige, open ulit. Open. Close na, close. Sige, dandan lang. Sige. Close. Nakakuha dito sa ilalim. Close na, close. Okay. Sige. Close na. Sige, open ulit. Apa. Close. Open. Close. Open. Close naman. And close. Yun. Open. Close. Open. Close. Konti lang. Konti. Open. Open pa. Open. Close. Open. Tuhod. Harap ko dito. Oh, Wala na yung click niya, kanina ang lakas eh. wala na. Clicking sound, wala na. Sige, open. Ayan, close. Open. Oh, close. Kumain kayo ng ice cream ha, kasi para yung pinaka-muscle po dito, ligament lang naman yun. Yung umahawak dito sa mandible, tsaka dito sa temporo, no? Tumibay siya nang nasa tama na. Tsaka wala nang clicking sound na ano. Yan, close. Yan.